Oh, we are familiar with parody. So some other parodies, nag-violate niya ang copyright. No, kasi walang proper attribution. But some other parodies, nananggit man sila sa original, so protected sila by copyright. Kaning mga collections of indexes, kaning collections of researches, no? Protected sila by copyright because may proper attribution sila and may consent from the original authors. So like, para sa aning mga research forums, we submitting our researches and then they compile all the journals into one research, anong tawag dyan? Anong tawag dyan? Nakalimutan ko ang term. So yun. So it is still protected by copyright. Yan. So copyright is a legal protection extended to the owner of the rights in an original work. So original work refers to intellectual creation in literary, scientific, and artistic domain. So that is from the IPO field. So under the IPO field, so natin tinatawag na economic rights. So pag sinabi natin economic, syempre may monetary din na siya nga connection, no? So reproduction of work or substantial portion of the work, bawal po. No, that is why sinabi na sa Art kanina, bawal po ang photocopy ng mga libro. Pero ang number one violators, teachers, di ba? So bawal din na siya. No, labi na kung i-photocopy na to, ibaligyan na po na ito slain. Okay, so bawal po yan. Dramatization, translation, adaptation, abridgment, arrangement. So, nasabi niyo kanina. First public distribution of the original and each copy of the work. So again, bawal po ang copying from a copyrighted work and distribution, no, without prior consent. Rental of original or a copy of a work, public display of the original or a copy of a work, public performance of the work, other communication of the public, to the public of the work. Moral rights. Ayan. So, moral rights are the rights na doon sa original author. Or, to require that authorship of the work be attributed to him. So kung sino ang original na may ari, siya talaga ang may hawak ng copyright. Okay? Kung ako nag drawing, I am an illustrator, if may drawing ako na bago, I am the owner of the copyright. Okay, wala na, di ba? Ano pa? To make any alterations of his work prior to or withhold it from publication. Kaya ako may nag-drawing sa po ang sariling artwork, ako po'y mag-drawing kung subuhan ko dito. Okay? So that is why mamaya, i-discuss din natin ang fair use. Okay? Halimbawa, may i-drawing ako na isang figure. Okay? And then it is published in the internet. Ako ang magsiset kung anong gagawin doon. Is it for download only? Is it for, pwede siyang i-copy? Pwede siyang for educational purposes? For research purposes? Or for monetary? Pwede siyang ipang business. So yun. To object to any distortion, mutilation, or other modification. Another thing is, pwede ba siyang i-edit? No? For example, sa literary works, nag-release ka ng poem. Ayan. Or a song. If you are an artist, pwede bang yung song mo gawing murag i-remix ito? No? Pwede ba siyang gawing remix? Ang tono, ang tempo, allow ba? And to restrain the use of his name with respect to any work of his or own creation or in a distorted version of his name. Copyright ownership, general rule, copyright shall belong to the author. Ayan, author only. Author of the work. So, kung sino may gawa, siya ang magiging
owner ng copyright. So, sino ba yung author? Author is the natural person who has created the work. So, that is under the section 171.1. So, this is a table of definition, ownership and exemption. Works of joint authorship. Kung joint authorship, sino ang author? Siyempre, kung joint authorship, yung mga authors dalawa. So, co-ownership. Exemption, agreement to the contrary. It depends upon the agreement set by the two. And then, employee. Part of the regularly assigned duties, employer ownership. Kung along the course of your employment, may nagawa ka ng creative art, basta parte lang siya ng duty mo, kasama siya sa job description, then ang owner ng copyright, employer. And then, exemption, agreement expressed or implied. And the next one is not of regular duties. Employee ang may-ari ng copyright. O, sideline. No? Aside sa Deped, kasi we are not trained to draw. Okay? Well, hindi kasama sa job description ng teacher ang pag-drawing. No, may mga teacher na rin na maayos drawing, maayos sa video editing, no? Maayos sa any talent. So, beyond na sa job description, then the copyright owner is the teacher. Okay? So, no exception. Commission works. Again, pag i-commission ka sa pagbuhat sa inyong na work or creative work, then to the commissioner ang product. Then, the owner of the copyright is the author. Okay? Halimbawa, i-commission ang drawing, ang product nasa commissioner. Ang copyright nasa ako. Kaya ako man ang nag-drawing. Okay? Sige. Term of protection, section 213. Original literary and artistic works. Ito, na-discuss ito kanina, Sir Art. How many years ba mawala ang visa ng copyright? 50 years after that. So, ang 20 years or 25 years are the applied works. So, yan ang tatandaan natin. Pag 50 years na patay, or more than 50 years na patay ang owner or ang author, then, pasok na siya doon sa public domain. Okay? So, works of joint authorship, 50 years. Anonymous or pseudonymous works, 50 years. Photographic works, 50 years gapon. And audiovisual works, 50 years. Ayan, limitations to copyright. So, hindi naman lahat, no? May na-create, subject to copyright na, and then hindi na siya pwedeng gamitin. Pwede gapon. Okay? Sige. General fair use principle. So, may tinatawag tayo na fair use. These are allowable works na pwedeng gamitin sa copyrighted work. For example, criticism, comment, news reporting, teaching, including time-limited number of copies for classroom use for educational purposes, scholarship, research, and similar purposes is not an infringement of copyright. But then again, depende pa rin sa sinet ng author. Okay? So, di ba, yung sa i-flash ni Sir Art kanina, sa baba, di ba may CC? Ano meaning ng CC? I mean ng CC, Creative Commons. Okay? But there are materials under the public domain which we call them third-party contents. No? Third-party contents. These materials ay pwede natin gamitin. Pero may restrictions. Pwede ba silang for critic lang? Pwede for comment? Pwede ba for news reporting? For educational purposes, allowed ba? For reproduction? For research lang ba sila? So, we have to check the licensing. No? Ano ang license niya sa baba? So, pero pag sinabi naman, royalty free,
free of use. Basta may attribution, then go. Okay lang. Basta you need to attribute the source or the author. Okay, fair use factors, the purpose and character of the use, including whether such is of a commercial nature, for non-profit educational purpose, yun na, kung allowed ba siya for business, no? Pwede ba siya pagkakitaan or hindi. The nature of copyrighted work, the amount of substantiality of the portion, kung the entire copyrighted work pa ang pwedeng gamitin or just a portion lang. The effect of use upon the potential market for or value of the copyrighted work. So statutory fair use principles. So this is from, again, doon sa 8293. So pasadahan na lang natin ito, na-discuss na ito kanina na si Sir Art. Okay? So these paragraphs are from the Republic Act. So if done privately, free of charge, if made strictly for a charitable or religious institutions or society, pwede siyang gamitin. And then, for information purposes, for information dissemination, allowed pa rin. But then again, subject pa rin siya sa author, sa sinet na author na licenses. Reproduction and communication to the public of literary, scientific, and artistic works as part of reports of current events. Letter F, recording made in schools, universities, or educational institutions. Next is public display of original or a copy of a work not made by means of a film, slide, television image, or otherwise on screen by means of any other device or process. The use of a work for the purpose of any judicial proceedings or for the giving of professional advice by a legal practitioner. Reproduction, distribution, or published articles or materials, specialized formats exclusive for the use of blind. So sa mga SNET materials. Making quotations, and letter E for illustrations for teaching purposes. Ito, lumabas din ito kanina, government works. So pag gobyerno ang nagawa, original author, then to use. Pero again, kailangan natin i-attribute ang source. Nang hindi apunta sa agency ang nakuha na or ang owner na. Ayan, private copying. So pag private copying ka, hindi mo naman i-publish, okay lang, allowed lang. No? Wala yung i-publish for personal consumption lang naman. Okay lang. Wala ka namang ma-violate. Pero once you publish that, you share that one, dihan na tawag ka problema. Okay? Single copy made by a natural person, exclusively for research and private study. So ayan, subject to section 187.2. So lahat po lang iyan. So next, dito na tayo, copyright infringement. Paano ba nagkakaroon ng infringement? So infringement occurs if you violate copyright, any rights, no? Na under sa copyright of a certain material na licensed. Okay? Directly commits an infringement, benefits from the infringing activity, or another person who commits an infringement with knowledge of infringing activity induces, possess, or materially contributes to the infringing act of another. No, hindi siya. Criminal offenses. Okay? So first offense. This is under sections 217, ha? Oh. Once we have committed copyright infringement, first offense, 1 to 3 years imprisonment with 50K to 150K. Second offense, 3 years, 1 day to 6 years. Fines, 150 to 500K. And then third offense, it's a subsequent offense. No? 6 years to 9 years.
siguro. 500K to 1.5 million. Siguro. No, daghan siguro ng kwarta. Okay? Sige. Ayan, infringement versus plagiarism. Ano ba ang kaibahan ng dalawa? Hindi. Ano kaibahan ng dalawa? Not all copyright infringement is plagiarism. Okay? Hindi lahat ng copyright infringement plagiarism. And not all plagiarism is copyright infringement. Notice the Venn diagram. Kung intersection sa duha. Similarity. What is the similarity of infringement and plagiarism? Kung sa'yo pagkakas nila duha. Ha? No, pareha silang sala. Babalik na silang duha. Sige. Pareha silang mali. Infringement versus plagiarism. Plagiarism is an ethical violation. Di pa man ka mapriso pag nag-plagiarize ka. Okay? So, but it doesn't mean na okay naman mag-plagiarize. No? No, it's an ethical violation when someone takes credit for someone's original authorship. So, may moral, may moral sin ka. Okay? But, copyright infringements occur when someone copies, reproduces, distributes, displays, or performs, or makes a derivative version of a copyrighted work without permission, no? Or copyright owner of the law. So, kung sa'yo kinahanglan itong buhaton, kailangan nato nga mananghip. No? We always attribute, no, and ask for permission. Okay? So, anong sinabi kanina ni Sir Art? Pag hindi kayang gawin or hindi kayang mag-ask ng permission, the last resort is to make your own version or make original. Okay? So, yun talaga. Ayan. Comparative table. Infringement versus plagiarism. For infringement, provided in the Intellectual Property Code of the Philippines. Plagiarism naman, not provided in the IP Code of the Philippines. So, hindi siya included sa IP Code. Okay? May words lang na plagiarize. But, ang offenses, walang offense lang plagiarism. Number 2, legal construct infringement. But in the plagiarism, it is a moral or ethical construct. Diba? Siyempre, ang kuno nimo ang dili mo ha. Diba? It's an ethical violation. Number 3, committed where copyright subsists. And plagiarism, number 3 pala ito. Committed even where no copyright subsists. So, syempre, magkakaroon talaga ng copyright violation ng infringement because the one you are copying without attribution is a copyrighted material. Halimbawa, nangkopya ka sa internet, wala ka kabalo nga, wala pa rin namatay ang author. Diba? Wala ka namatay ang author. Imuha nang ingon na, ako ang yung version. Diba? Bang, copyright infringement. Okay? Pero, another case is, dugay na namatay ang author, 100 years na. And then, ikopya ni mo ang iyang idea, ituto. Okay? Word by word. And then, i-play it as your own. Dihan ka lang makaingon nga, nag-plagiarize. Pero walay copyright infringement. Why? Because the material, wala na siya na siya sa public domain. Okay? Number 4, copyright holder is the offended party. And sa plagiarism, the community at large is the offended party. Ayan, sige. Mag-twist na. Infringement or plagiarism. Number 1, Mr. A photocopied an entire book. Is it infringement or plagiarism? Dali ka tayo mga Infringement. plagiarism. Tama ba, plagiarism? Infringement. Sige. Sir. Ayan. Answer is copyright infringement. Bakit? So, muna kami yung entire book, bawal po yan, especially without permission. Violates copyright laws, copyright protects the author's rights.
to control the production, distribution, and use of their work. Next, number 2. Uy, Mr. B. sige, panalo na ka. Plagiarism. Sige, Miss B will type an article Oh, yan appearing man ba? in Nagkuha provincial siya dito. magazine. Place her name as author thereof. And submitted Wala it to niya the local nga magazine according to. for publication. Dalawa. Diba? Plagiarism and copyright infringement. Bakit? Okay, retyping an article, changing the authorship, and submitting it as your own work not only violates copyright laws, but it also is also a clear case of plagiarism. Sige, number 3. Direta kay sir. Okay, Mr. C reproduced an essay from a well-known essayist who died 55 years prior and represented it as his own. Plagiarism. Tama ba? Sige. The answer is plagiarism but no copyright violation. Ano man? Patay naman siya. Nag-expire na ang copyright. Since author has been deceased for 55 years naman lang. the work might be in the public domain. Meaning, Mr. C that legally reproduced it. However, claiming the work as his own is an act of plagiarism. Dili man gyapon niya ang original. Kopya lang ang gyapon. As he is misrepresenting the original author's work as his. And last number, letter Miss D, took the idea of her mortal enemy and made a short story out of it. Sige lang, ma'am. Dirito banda kay ma'am. Saan na siya, ma'am? Plagiarism. Tama ba? Sige. The answer is, walay copyright violation. Idea man lang. So wala po siya wala siya na-violate. No? Idea cannot be, hindi siya maabot ng anong sanction. Okay? Tama. Ideas na lang cannot be copyrighted. Only their specific expressions can. Pwede ka Misuse of an idea of an enemy to create a new story does not violate copyright. As the final product is her original Yan na expression. doon kay mong sarili ba? Okay. Murag Nakuha ko nag-develop ba? ng idea ba? Okay, so very good. So I guess this is the last slide Agad. for my copyright. We still have referencing. So thank you. We have originality exists in every individual because each of us differs from the others. We are all primary numbers, divisible only by ourselves. Ayan, so we are original prime numbers. Referencing. So we will now proceed. By the way, questions on copyright. This is a referencing. Any questions? Sige, si sir. Wala tayo extra microphone, no? Referencing na po. Good afternoon, everyone. Welcome to Junior Matatag. District. Self-verification. I recorded a music, yung original music ng voice band, tapos na-record ko, hindi nila alam. Tapos gagamitin ko for educational purposes only. Protected yun ng copyright. Pero hindi ko pinaalam sa kanila na ginagamit ko yung music nila. Should I face a case against copyright, infringement, or whatsoever? Okay, so good question, sir. So ganito yan. Kasi music is subject to copyright. All music, di ba? So, ang author or ang artist, sila mismo ang magsiset ng license na or fair use ng music nila. Pero most of our artists, kumbaga, pag na-release na music, it's free for use. No? Free for use. Pero may fair use talaga lahat. Pero, dili na ito magkumpiyansa. Kay parehas kay Shara. Shaira. Shaira. Diba? Selos. Sige, Shaira. Iba yun kasi
Di ko alis Ito sa man public. niya. Di ba? Kaya malalagay Kaya kay natin. education purpose. Pero yun kung sa atin, Pasa lang siguro. Pwede For example, For that day lang. for motivational purposes only, doon sa bata, para Nakay lesson, may ipadungan ano ba yung lesson. Pero doon ko kinuha, Kaya nang sa mga gamit na last ko, ay worksheet karon tapos na yun yung dokumentaryo mula sa kay Greenleaf. Pwede na siya. So, kasi do not take Dokumentaryo ownership of mula sa material. Wala pong kay problema. Tara David, maana. Imo gina siya layman isulat ko nasa mo siya gikan no. Para dili ka makuan. Kaya nga atong mga kaya pala ikapaliw natin. Lagi siya Kailangan natin sa video ng YouTube. Kasi ganito po yan. Pag gumamit tayo ng material from the internet or any other source, kailangan natin mag-ask ng permission. Gagamitin namin yan. Kasi, iba, after nito, meron kayong certificate of authorship. Meaning, lahat ng materials, ideas, or other, kumbaga components na nasa material ninyo, kasali ninyong kung bukangan na siya o sound effects or any music na hindi galing sa inyo, it's not your original work. Di ba? Hindi mag-file, si Pagong kaso ang buwan, nag-iya sa music, no? Which is very unlikely po. Pero this is the dilemma of development. Kailangan talaga natin mag-develop ng original works talaga. Okay? That is why kami, in the development illustrators, kung wala talagang kumbaga image sa internet, kailangan talaga namin mag-develop original. So yun sir. Mahirap talaga sir. Last week, may training kami sa micro-learning resources from learning resources Diba sa dito Central kita sa Office. link? Ito rin ang concern. So pwede na to Ito rin ang concern. So saan kami kukuha ng Pwede na to gamitin. music? Saan kami kukuha ng Naamang raw dito, videos? ano mo na, Ang galing, nagsagot lamang sa amin ay mag-video kayo ng original. Para maiwasan namin ang ganyan. So wala din tayo mahimo because we are, nandito na tayo eh. Okay? And na-catch up ang ako ang attention din sa questions on AI. Ayan. So tama yung sabi ni Sir Art kanina. AI is already here. No, wala na tayong magawa. AI ay nandyan na. Nandyan na ang AI. But we need to make good use of it na hindi tayo makaviolate ng copyright. Kasi, ganito kasi yan, pag gagamitin natin ang AI, it will take ownership over it. Kung saan ako i-cite si AI? Diba? Sa citation na to. Kinsa may author ni AI mo, nag-generate ka, generative AI. Generate an image of a girl na nagpayong. So, naatay na-generate the image. But then, how do we cite that one? How do we reference that material? Hindi pwedeng ilagay ang Canva. Kani. Kaya nag-action pa. Pwede kang mag-import or mag-download from public domain like free kaning mga Excels from public domain. Ay, larawan ng babae. Pwede ang freebie. O video. Basta available. But then again, you need to attribute sino mo for. Okay? So sige. Moving on to my next topic. Kasi this is very important again. How do you properly or how do we properly cite Oh, yan na, right there. references? Downloading siya. Oh. Okay. So this is not my presentation, but this is still from the BLR. Morning ka ba doon sa mga? Some reminders and writing references.
So we in the Deped, we use the Chicago Manual of Style. So that is under the DMOS. So the Manual of Style, under the referencing, Chicago Manual of Style sa limited edition ang pinapakain sa atin. So this is from presentation of Ma'am Katrina sa Magkakit Cortez. So, objectives, review the concept of referencing and source noting, and familiarize with some reminders in writing references and noting sources. But, pasadahan lang nato ang source noting kasi the most important part is the bibliography or the referencing. Deped LR referencing guide, ayan, CMOS. So methods in citation, we have notes and bibliography, and the author date or the index citation. So sa APA, index citation mananay, parenthesis, no? Author date. So source noting. So deemed important in developing learning resources where writers find the need to use third-party materials. So pag nag-import tayo ng third-party contents, we need to list our sources. So yan ang tinatawag na source noting. So pero sa LR, hindi natin ito ginagawa. Ginalista pa na ito beforehand na ito ang sources. No? Diretso na ta dito sa bibliography. No? Third-party materials, na-discuss na ito kanina, owned and held in copyright by a third party or another party na tag-iya sa copyrighted material. They include but not are limited to or not limited to any proprietary text, illustration, table, or other material, including data, audio, video, film stills, screenshots, musical notation, and other supplemental material. So source noting. So we will skip na lang this portion, no? So by the way, pag source noting, para lang sa general information, naka-flash right din na siya. So if you can see this one, no, kaning kuan, source, nakabuod ng source, and then flash right ang alignment. So as you can see sa baba, J.J. Cordova, 7 Natural Wonders of the Philippines, Marikina, Malay Publishing, 2014, page 74. Ayan. So all other forms of notes and footnotes, if you can see sa mga academic na papers na yung mga footnotes na yung asterisk or numbers, those are some of the examples. Page tapos yun. So sige, we will move on to, kasi ito for books, source noting for books. For books, ito ang ating format. Ayan. So for books, first name, middle, initial, last name, title of book, publisher. Sige lang. This presentation will be sent to your Google Drive. My Google Drive link na isa-send sa inyo for your reference. So we will proceed sa bibliography na. Diretso na sa bibliography. Kasi this is under source noting pa. Ayan, bibliography entry. So regardless of page numbers where the passages and materials borrowed appear, the entries of in bibliography are arranged alphabetically. So the same sa academic paper, kailangan natin siyang i-arrange in alphabetical order. Elements are separated by period or periods rather than commas. The facts of publication are not enclosed in parentheses. Author's name is inverted, last name, first name. And in case of multiple authors, first listed author's name should be inverted, while others authors follow the standard order. Titles are capitalized, headline style unless they are in a foreign language. Titles of larger works are italicized. Titles of smaller works or unpublished works are presented in Roman and enclosed in quotation marks. Such terms as editor, edited by, translator, translated by, volume, and edition
are spelled out in bibliography. No page number is provided, but for journal articles or chapters, the beginning and ending page numbers of the entire material may be provided. So sige, for books, ito ang ating format. Sige. Kailangan natin itong tandaan kasi there are sites, I know, kapoy naman kayo na magbasa-basa pagkalito. Diba? As a writer, most of the sources ay nasa internet na. No? Pero kailangan natin siya i-cite manually. Although we have citation generators in the internet, kailangan pa rin natin siya i-cite manually. And these are the parts: last name, first name, middle initial, title of book, publisher, city, publisher, year of publication. Pag one author lang. Pag multiple authors or two authors, ayan, sa baba. So this is the sample. Aljong, Writings of Children of Lamang, Marikina, Brains, publication 2015. Ayan, so naka-italicize ang title of the book. Sige. So, yan, pag 3 authors, with 4 authors din sa baba. Okay. With editor in place of author. Pag walang author, si editor lang ang available na pangalan. So, yan po ang ating format na gagamitin. And then with author and editor. So, sa baba. With author and translator. So, it's very unlikely naman na mabutang pa si translator. Mostly si author lang and editor ang available na data. Preface, forward, introduction, and similar part of the book. For articles, sa internet, daghan kayo ni. Maging reference na to. So, article in a print journal. Pag print journal, hard copy. Newspaper or popular magazine. Yan. Book review. So, pag book review, naka-enclose into quotation ang title of review. Academic papers. So, thesis or dissertation. Paper presented in a meeting or at a meeting or conference. Ayan, electronic sources, mga e-books. Books published electronically. That is how we cite e-books. Kasi I know, as a writer, may sources tayo from the internet. Mostly, naka-PDF format na. Reference from This will help you www.anagot tapos videos, YouTube, website content, ayan. Pag website ang content, diretso no, most of you, especially itong mga new writers, ang nakikita kasi namin, diretso copy-paste ang URL. Although nag-reference man, nag-attribute man. Source, www.http pag-enter, mag-blue na na yun. No? Which is, hindi po siya pwede. Kailangan muna natin dyan i-cite sa ganitong na format. So, yun ang nagkakaproblema tayo doon din. So, di kasi siya pwede yung kailangan ato. natin na Kanin ma'am, kung website siya, di siya pwede ato. So, mga namin siya. Website content, log entry. Pero again, O tanawa ma'am, una ang iyang author ma'am, saka na itong iyang link niya. Nagsunod ang link niya. So, unahon din ang author. Pag nag-site gikan sa Canva, FreePic, Pixabay, Excels, or any other sites, public domain or public domain sites, yan po ang ating gagawin. Yan. Yan mauna ang pangalan, no? Mauna ang pangalan. So last name, first name, middle initial. Sir, ganun na may last name, first name, picture man. Siyempre, makita ko na ito, itong sa picture. Kinsay photographer ato. Okay? For example, ang artist, kinsay nag-drawing ato from the
Pwede siya sa pero Canva. butangan siya. Mag-open ka ng Canva na site, di ba may mga may mga names, no? O creator na artwork. So sila ang author. Photographer image, ayan. Magikan sa museum or gallery. So kailangan na site. In print. Printed materials or pictures. So in-text citation, author and date. Ito hindi na natin masyadong nagagamit sa learning resources. Mostly doon lang tayo nagko-concentrate sa referencing. Proper citation ang talaga. Ito sa academic papers na ito. But nevertheless, ganito ang format ng in-text citation ng Chicago Manual. Books, ayan. In-text citation, Magno, 2017, page 213. And then the referencing, ganyan. So may mga Referencing. pagkakaiba siya sa Referencing. Last topic na. Tapos na may isa. Quality assurance ang isa. sige. Ma'am Judy. So we will skip this one and we will cite actual naman mo yung mga laptop, di ba? So we will try to cite using the online generator. Sige. Kindly open your laptops and access or i-type na lang niyo sa Google Chicago Manual of Style Citation Hindi ka Generator. sa ano di ay. Cellphone lang. Sa to, Chicago Manual. Chicago. Sa to yung answer? Chicago Manual. Laman. Sige. Ayan. Chicago Manual of Style Citation Generator. Ayun. Sorry, we have several citation generators. Manual of Style. Makikita. Daraw Chicago Manual of Style. Sige. Ano Generator. Okay. Chicago Manual of Style. Citation Generator. Chicago Manual of Style. Citation. Asa na ba? Citation Generator. Chicago. Citation Generator. Generator. Ato lang ma'am. Station. Style. Kani ang? Chicago Manual of Style. Chicago Manual of Style. Citation Generator. Kanino? Asa Chicago? Okay. Yung sa baba nga. Kaning free Chicago Style Citation Generator open. Site. Chicago Manual Style. Scriber Chicago Style Citation Generator. Dapat dari kaning free. Free. Manual. Citation machine. Citation machine. Sabay-sabay mo tatanong nag-off na doon. Generator. Wala, sila ko po nito. Hindi na ni mo Ang na machine. Katong na free. Oh, naka na. Ano yung Chicago Manual? Kanino din ini? Dili ni mo oh. Kani ba? Dili ni mo ang Chicago Scriber. Gusto mo pindot. Citation machine. Kani mo oh. For example, ganito, citation machine. Citationmachine.net. Ay, kulang. Sa website book. Kana. For example, nagkuha ko image from Pixabay is the royalty free or public sites. You can use also pixels or the prefix or Canva. Okay. So, halimbawa ito, this is the image that I want to cite, no, as reference. Then I will just copy paste this one source, and then sa citation generator, since this is a website,
i-paste ko na lang siya diretso sa website. Ayan. Search by keyword. Paste. Search. There are instances na lalabas siya agad. But there are also instances na wala talagang makita. For example, this one. Oh. So nakita siya na yun. Then I will click site. May bayad. Okay. Asa? Ano sabihin, free na, nagtatag na. So there are times that the site will ask you for details. For example, contributors or kung hindi natin makita si contributor author, complain talaga, then huwag na lang natin ilagay. So for example, complete citation. So this is your citation. So under the Asimos, gagawin mo style. So i-copy nyo na lang copy citation, then paste it to your material. Diretso na siya. Balikan ko yung link sa baba mo tapos i-paste dito. Landa ay So ganyan siya. So you can try others. Di, ang sources. source, Ang reference lang. ang source man lang ang ikuha. Kay para ang magka-open na to, ang kato nang mag-ano. Baka kami Just the URL. You can type the URL. Pero there are articles, example, halimbawa, recruiters. Oh, the order 37. Ito, guidelines on the consolidation of classes. How do we cite this one? Kasi this is an electronic copy or random. Diba? Kung itry natin siya by using the website, I don't think na ma-cite natin siya. For example, website. Directly copy paste. So ayan, makita pala siya. Then we cite this one. Continue. So, kung halimbawa may details pa kayong makita, inside offer, site title, i-add na ito siya. Ang website title na ni Deped.ph. Ano siya? www.deped.ph. URL din siya. Wala siya website title. Dito na yung URL. Diretso na. citation. Asa ni mo di ko ang Electronically published. Kailan siya na-publish electronically? September 1, 2022. So, i-add din natin. Manually na. A01, month is September. 09, pero naka-paano na siya. September 1, 2022. Ayan. Complete citation. Oy, i-adds. Wala nang ka-register.
So select na po another citation generator. Hindi mo na. Very loading man ito eh. So let us try this one, scribbler, scribber. So dito na sa citation generator, wala siyang generate na wala siyang makita. No, ilagay natin, no results. Ano yun? Ito, guidelines, consideration of classes and work. Ayan. So, itry natin ito ang ating i-site. If makita niyo ba? So, ayan. Site source. So, mga ni siya. Reference list entries or entry. This is the reference. So, ang ND, there is no date, kaya wala na mag-enter ang date of publication. Yan. So, kailangan natin i-enter ang date of publication written in the memorandum. So, other sources, journals, books, kung hindi siya makita sa citation generator automatically, you need to enter it manually. Yan. So kung ayaw nyo namang gamitin ang citation generator, then you can use the manual. No? Ang format niya is yung kanina na pinakita. Okay? So bakit importante na mailagay natin siya sa referencing natin or as a bibliography natin? So, manong importante ng giving, kinahanglan pinato siya ng masay ang ato ang sources. No? Kay, para dikta mga preso. Mura na siya pinakasayo na preso. Okay? So, questions. By the way, questions. Citation. Wala ni siya imong gikuan kaniya site. Okay, so sige, if we have no other questions, then I will now return the microphone to our MC. Thank you very much and good afternoon. Yes, Thank you so much, Sir Ian Mendoza, for the insight. itong citation para sa mga references. Last 2,000. Tapos 10 days ng service credit. Pag-serve sa electric. Certificate of recognition is hereby awarded to Sir Ian Cesar C. Mendoza in grateful recognition of his invaluable services and expertise as resource person during the conduct of the capability building of the Deped writers and development and quality assurance of the Matatag curriculum learning packages for grade 4, grade 7, held on November 8, 10, 2024 at Greenleaf Hotel, Gensan City. Signed, Greenleaf Cecil. Bahala ko mag-chairman ko. Support staff. Support staff. Support staff. Kapila sige ko. Halos kada Ako murag tatlo ka. third may wiwa ko Murag naka-chairman. gasunod ko tatlo ka beses ka chairman. Gusto ko mag-support staff na dito. Ako ang chairman. Dili man sa kapoy kung hindi lang ka kuan. Asa ka na pag Gusto mo mag-support staff. Problema pag ako sa election, pabalik na ako kung chairman. Wala kang palakunan. 15 minutes break and
pray. gani. Medyo na maaga tayo ngayon, no? Sige. Kapag muna tayo mga 10 minutes. Kaya, kailangan niyo yung 10 minutes. Yeah. Sige. Mga support staff na ilang kwahon. Kaya natin mag-mind. Maraming salamat sa Rian. Fresh from Cebu. Sa Albuto. Si Sir. Si Sir Ian. Ay, asa nga post na, Ma'am Cha? Apil mi diri di, apila mi diri. Aw. Ano yun ba? Kunya na, dahil ko dito. Baka guwapa na ang cellphone. Baka na yung cellphone. Tinuod yun na siya. iPhone ba yan na? Oo. Pero mamahalin yun siya ay. Salamat, Deped. Uy, kita mag... Gusto ka sipag sir, kita makuha sir. Sige pa sir. Ay. Kurang dito, jug ka bang ba? Sir. Sige na, okay na ba? Balalo na ro. Maski mupurog pa naman, di ka na mausay. Alibab! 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 Nagapiyong, sa una na ma'am. Thank you, ma'am! Arigato gozaimashita. Arigato, arigato. Arigato gozaimashita. Asa to gikan, Ma'am Cha? Na katong sa to? Ma'am, kung sana, ma'am, pro, ma'am, siya pro. This year? 14. How much na ngayon ang 14? Bakit na siya? Ma'am, ilan na kailan siya sa 14? 60 ang Pro Max 14? 62,000? Makalata ang talaga. Ma'am, 62,000? Makapalit ang baka kapila ng kalakay. Pagpalit, pila? Uy, Duwa na paminaw. baka. 76,000 pagpalit niya na. Ay, ma'am. Tatlo ka baka na lang siya, ma'am. Baka na lang daw yan ha. Kung makapalit naglalaki, lalaki na lang ang paliton. Palit na lang laki, ate. Pwede lang palito ng laki. Pwede ay laki na MIU na lang. May ginoo ko. 76 daw, Ponero pa. Karon 60 na lang daw nakapin lang ha lang. Pero mag-abot ng 2025. Wala na yun, Kasi sulit na 40 na lang na. Sana po bago karoon sa kanya. Yung magpalit ko ka. iPhone 16 na lang. Laptop, pwede pa siguro. Pero kung cellphone, pila to mga 70, 60, 40. 40. Enjoy lang sa kanya karoon. Wala pa. Pero ang 13 Pro Max, na pila na mga 40 plus, 50 plus, for 13 Pro Max. Tuwa ka ba? Ako na eh. Ang nating nga baka karon na mga 15, 20. Nating nga baka na lang. Natin na ano ba? Mga naay mga 20. Sorry. Nating nga baka. Bangka na lang sir. Pwede ko. Yes, ko Lord. Nindot yun siya po no yung capture. Pero manindot tayo mo. Ayaw na lang kay mao lang maghapon. Ang capture guwapo nga pag ano lang ko. Oh, yan yan. Reality. Isa, down na isa. Pero, kapila na. Di ba na? Session 10.
Pero bilang sulit na hindi na lang tomorrow. Pero mo ipatag mga lagi. Hindi na nila. Depende na. Kung wala siyang CPD, wala siyang CPD, kaya lang kailangan na talaga lang Kwan siguro, wala mo po sila kayo nga naisipid din, no? pagkakit mo ano, gusto ko na po, Dapat sa loob ng next lista. Ma'am Charlotte, itaas sa loob sa excuse ka. Pag-leave ka na lang, di ka na excuse. Ang sabi ka, nagsakit. Pacheck up na mo dahil ka. Tawag din, bakit ka na rin. Pero kung ikaw rin yung hulig mo sa yaman, iPhone ko rin mo. 11. May isang 11 ka rin 96. Actually, pero nangayon ko kung sure siya sa mukha. Tanawagod na nagsin sa ako pa. Sa mga question. Doon siya sa cellphone. May anak na. Kulog. Kilala sa mga things ni Ana na lang sa Mga tayo na medyo okay pa siguro. Kung nakikita, medyo okay na rin. Isa niya sa mga siyang kung siya ang mga hindi magbayang ka. Hindi ko mayang legit ka na. Digit kay taga maibahagi siya. Pinsa man si Rara. Si Kuan, si Laulita Mani. Lolita. Kaya mag-sale daw nila sa Kuan, kawang 11. Awa. iPhone 15 Pro, 128 gigabytes, 57,990. 27. 57. To Lord. Ang 256 nga gig, 59,990. Ang iPhone 15 Pro Max 256 gigabytes, 66,990. Sabi nga, taas nila ko na Oh, 512 gigabytes, 76,990. Ma'am, ay mga 512 na nga gig. Ma'am, excuse me, 512 na siya nga gigabytes, gig. 512 gig. Ang 128 din yung upuan, 57,990. Oh, ma'am ni. Or dito yung pamalit sa legit na stores. Ayaw sa Hayasin. Sa kuha niya siya, Green Hills. Dito siya sa Manila. Basta sa Max Store kahapon. Sa Dalu. Max Store. Yan ba ang Max Store sa Bianda ba? Yes, Bianda ba? Sa kalit sa may SM yung sa Sa may may... Piranza po sa Dalu. O Bianda ba? Sa kayong dito sa may SM yung sa may... Kaulituan? Feeling na po sa Ano nga yung isa dyan na ano sa may... Sa taas good mo sa third floor? Sa Dalu. O Dalup. Pwede po diyan, Dalup na no? Kung magbili ka man lang next sa legit store. Kaya nga ma'am. Ako in one ma'am. Sa Green Hills ako inapalit. Sabihin pa lang po ng list dito sa harap. Yung list ng content writers for each quarter. Science 4. EBP 4 and TLE 7. GMRC 4. Values Education 7. English 7. Aralin Palitan 4 and 7. Science 7. English 4 and Filipino 7. Na-adiri na siya Kung offer. ano gusto kong ulitin sa mga nasulat nila, we have here 13 lang an na siyang extra Pro, siya Pro form Max, hindi siya para Plus, i-write po ninyo 33. may mga corrections. Also, MAPE 4 and MAPE 7. Papasabihin ko. Sa 15 lang is kuan sunod siya na Oo. tapos ang sa 16 Nga dili siya mag-blurred kung i-zoom. Ang 16, slide lang. dili na Na, Doon kag lucky ano. over Ay, eh. nga mga 70 plus. Ay, naku, lucky anak Alam guys. mo dito, thank you, Deped. Yes, ano na na sa salamin. Oh, sa eskwelahan hindi ka ginagamit ayaw, Jude. Tsaka nila kung sa mga bata na ako, ma'am.
Sus man yung cellphone ko eh. Hit man kayo ng kuhaan. Kamera. Kamera. Ay, Gerald, yung ako na mag-office ko doon. Ay, gwapo pag cellphone ang bata. Oo, mas bako daw ang cellphone sa bata kaysa kuhaan. Tingnan mo lang. Kaya daw. mabigyan ni Kira ko ng 13. Nako, ito. Sa ko na sa ulan. Regalo pag laptop. Sige lang. Pagsawaan sa kuhaan. Kailangan ka mag-iPhone 16. Pero, mas pipili mo sa rin nanay. Oo, bitaw. 30, no? Sa Okay, for Benda Box. may Ilan naman ang 13 Pro? Pro Max. 13 lang. Bila po. 30 lagi doon o 33. And according to Ano ka kay legit June, ni kay? i-divide lang po natin yung Kasama mga ka ko na sa dito Pro, lang. sa 13 Pro, ay 13, tapos 13 Pro, tapos 13 Pro Max, tapos 13 Plus. I-divide po sa inyo, including yung mga weeks na kailangan natin mag-comply. Na, baba na na siya. Baba lang sa Kaya baba. kay hindi siya pwedeng hindi siya nag-attend. So katong mga hindi nag-attend, face out pa yun, dash out nila. Nakakuha na po sir sa Pro. So kung sino lang yung nandito, yun yung mag-divide sa Oo, mga ang Pro Max weeks lang. na ano. Ang picture daw, sa pang Pro Max yun daw. Pero na ako man tayo wala yun naka-append. Ang Sa ato Pro Max sa daw. Pilipino na apay wala. Pero same lang ng 13 Pro at saka 13 Pro Max. Ang size lang yun. Size lang. Ah, okay. Same lang sila ng mga features. Oo, same specs 13 lang. Pro at saka Pro Max. Pero ang size lang, sa Pro ka na lang. Malang gihapon. Pero ko, 16 Pro Max Ma'am Chen. 256 gigabytes, 86,800. Oh, Imagine, 56, isa pa bala na na. oh, Kung brick house na na. katong hapon nga kalakat. Oo. Tani, Sa kabalay na na, semi-concrete. kalakat sa halugla. Semi-concrete na na kabalay. Pagbalay ka na lang kayo, kapag Yan, pang igawat. Gikawat agad. Bye. Hila. Ay, kung kawaton apply. Ang balay, di man magkawat. Kapila na ako nabili ni Ma'am Cha. Oh, nabili na ako isa may kuhan sa may kantin. Oo. Kasi man nila kawatan kay. Wala man lang. Guwapa juga yung kuha mo. Asin, bongga. Kung gagi siya kuha, kay klaro jud siya. Oo. Go na sir, na bonus ka 15. Ganyan. Dasa kwan dyan ko ma'am, Galaxy or iPhone. Galaxy or iPhone. iPhone na yan. Sagday na sa lasik kay nagbubuhan pa lang na nimo. Ang iPhone kay makagwapa ka na. Oh. Pamina. Taluwagan. Kay seminar. Kaya naman, Oh. ano sila kumakauban nung kay? Ako kumakauban sa faculty. Ang isa, M1. M1 ang laptop. Tapos iyang kuan iPhone Pro Max, iPhone 12 Pro Max. Ang isa nakakuha na kung M1. Tapos ay iPhone Code 11. Tapos ano sila sa kuha. Kasi man uy, din ini makapasa sa iwag kuan. Sure kay dita friend. Ano sila. Inagun lang cellphone ni kay kuan. Para makapicture ka sa mga report. Ano sila sa Pwede mag-credit to iPhone. ang pinaka-year. Kung mag-build ka na lang, ano ka na lang, kung ma-cash ka na lang, Oh, timing nga nga, 0% interest. yun lang. Anong pawin mo tapos? Kapag ka lang po rin? Para sa kumpisan na yung credit niya, iPhone 14 Pro. Ang Pro lang down- po siya, Pro. Pro lang. Ihang down kay Kuan. 28. 28 ba to? Tapos yung monthly 3.5. May interest 0% siya. Drops lang. Kato na lang. Kasi kung ano mo, yung exercise mo, exercise na pang-taon mo, invest mo sa para yung ROI ng ganyan pang Oo, yung return of investment.
mo na lang. May man lang mag-cellphone. Naman ang kapasyon. Lumamad ka, sir. Huwag ka muna magsalasit. Ang salasit, pwede rin yung paluwagan. Sa Tamili. Sa Tamili sa Tiamba. Kaya nga, ma'am eh. Ma'am ba? Mas kagwapa yung kita. Tapos mag-share, ano na lang po. Oh. Ano ang mabuti ni Google? Phone? Ang iPhone 16 Pro. Ayaw lang na kay 80. Kanang 13 o 14 lang. Oh. Ano ang mabuti? Ang saving niya, 105,800. Very artistic ka kasi. Sir, Pagkagay na to. dapat masayo pag mata kay gainan no. Nag-picture-picture. Gani. Ma'am, di ko tang sa Christmas tree food, ma'am. Tanong tayo, ma'am. Gani, kay sa asa, picture na lagi ka. Eh, syempre, mga gwapa na mga nagka-picture. Sayo kayo siya. Ilan ko, ma'am, sa'yo ko. Sagdana, mag-picture tayo niya sagdana. Oh, di ba? Oh. Kata, dito tama pa picture na dito ka, ma'am. Ay, dali na, dito na punta. Oh. Dito ta, ma'am. Anak ka ng capability building on the development. Mayo na lang kay nagawas na ling dalawa. Iko ay salamat. Ay, mag-picture nga gwapo kay cellphone. Dili na ako kinadiraon. Bakit ka mag-aura-aura? Babalik na kayo. May ganun ka sa mirror, sir. Nagpa-picture ko sa mga picturing ko. Isa, ay ma'am, kanina na akong cellphone. Ay, kapulisan akong logo ko. Laban lagi bunda. Iba ang ganda ng quality. Oh, you see? You see? Imagine na, December 5. Ano picture babalik December 5. Hindi ako babalik na ka sa December. Oy, Hindi, November ni. para mo sa bonus. Oo, Gusto mo matambag saya sa laset or iPhone, no? Wala yan kasi. Sir, Dili ang salasip, pwede rin ka magpalit, ana o ka na. sa laset. Ayaw kay papaluwagan ko mga iPhone sa laset na eh. Ayaw ko pagkatanda sa ay ko gamit sa balay mo lahat yung grabe nga kahit na ako sa iyaha sa laset lang sa laset lang na naman kayo na kay balay sir no na kay balay o gamit sa balay sir ko ayaw ko pangutan na kay gamit sa balay sir Ayun na ni sa balay, ang kulang na lang ani, love life. Magpalit gani siya ng iPhone kaya para mag-anak siya rin. Duulunod kayo na siya. Kaya ka dito. sir kung sa laset sir gamit ko na sir pagdala kay love life Sir, iPhone sir, para makita kag love life na mo palit og salaset. Win-win solution. Win na, ano diba, situation. Ayun nga. Tapos maganda sa ganit kan kuan. Oh, mga din siya. pumili ng So, unahon dyan ang O iPhone. niya, pag abot sa sarangani hay kay na mag-serve nga gwapo. Pwede pa picture sa wala pag Wala dahil si sir, murag nakita na dyan ako ang palit og salaset. the reason Murag dili na dyan ako sa Sarhay makita na magpalit og salaset. Okay na ko sa iPhone. Salaset naman gaya. ay dala na nagkanding ba bilang ang imong budget 40. Uulain. Duha ka na ti. Kaya tag 20 mil na natin ang sobra ma'am sure yun na Bitaw, ma'am. ilang oy kay regalo na po na sa imong sarili, di ba? una na yun si sir Regalo na na sa imong sarili kay naana kay Deserve isa ka hektaryan lupa. Sir, sa December 5 po, una mong pagitaon sa imo. Ay, oo. Picture dayon. life after. Ano yung ma-update sa mga December 5. Dili na jud ka kayo halawin ngit-ngit mo. Di ba, cellphone na yung ganito? Sa may hit-hit man. Ani abangan kung saan naman sa salaset ba ang cellphone. Ikaw na yung mag-update sa kong GC. Alak. Pag-ano ni Sir, Sir, unsa naman, ana din si Sir. Tapos na-scam tanan kay picture sa salaset. Kay Salaset siya na nang ibabaw sa iya. Salaset ang nidaog. Abi na itong cellphone ang gibuot ni Sir ba. Tara. Picture sa salaset, di ay. Ay, ang kuan day ma'am. Basta magkuha na sila kaon, ma'am. Tambayan Mas low ang price na. nagposalin sa kuan. Pumilik na ano. From Kasi mag-low price sila kawan from from December 9,000 Ang 0% plus 2,000 Usually mga 11,000. December yan siya Propose pa man. November. Propose increase pa man.
sunod, daghan naman po, hindi mahita ba? Kailangan ko na kung Ako sa ako. Tapos pwede na po sir ha. Lemonade manahan eh. Okay, thank you. Playboard. Anjem. bahala na dun sa poster. Playboard. Kabalo na dito sa Wala na. Wala na. Wala ko eh. Good. Balik na gabi ko. Maulang baka kilig man ang kape, oy. Ay, itong lugon sila, ulit malingaw Ma'am Chen. Gani, pagkita dyan. Ningaw lang good na. Pero asa ko sa una na assignment sa kuan sa eleksyon. Batian. Kadunga, dili. Ulpog. Ay, so, pila kami sila sa una tong last year na itong sa kuan ba to sa national ba to sa barangay. Katong nasyonal o barangay, nagtanong ko dito sa chairman. Bila mo dito niya pasento. Wala may kapusan ko. Kaya pwede ko pwede pa unong kapusan. Dagan sa Grabe inyo. man ang ulpog ko, dapat kaayo. Sa inyo gaon yung tulong ni third member ko dito. Never ba dito nag-chairman ka na ko. Nakakuan ko din na sa Nila Union dati, kuan ko, third member. Oo, dugay-dugay na punto. Nakato na ko batian, ay batian no. Sayon, third member. Yaya, support staff, Tangi, Walter, third member, support staff. Wali, third member, Nagigaya para sa support staff. La Union, third member. Wala dyan pasok, ano. Ikaw na ba din po kay sa Wali, ako na ko sa Pani. Ano na, sige na kayo mga maisa. Mukinog alas 6. Bang Uy, babalik sa'yo ako ka. sa Uy, sa emergency mo, naiting balita. Sweldo ni So, Sir. ito nga Mga naka-IAC. Ano ka itong kinder na mo? Una, wala ko tanong sa, ay karon. Nga, ulit ka rin sa update din. Zero pa ito. Kaya wala na ang kayo. Di pang kuan, dissolve man gud ang mga kuan kasi karon kung sa kuan Mga lang. nagamay lang siya no. Wala man gud karon senador o ano, Sir, thank you. senador o tawag ka sa pangalan, may pangalan na. Oh. Oh. Wag kita na din sa kasi kaya sa picture. Oo, sir, baka umansakay siya. Kababata kasi siya lang. Pero basi ka to una pagkatrabaho Dili dili. kasi naghawa na siya mamba. Regular mo dire. So unsa na kaning kontrak na ana. Basi gula. Kay kontrak lang man daw sila. Tama. Ako balik lagi sa talasan. Tama, yaman to. Dili niya gibutan ko nan sa imo magalantaw gud. Wala man sa kuha. Wala pa ganina naka-iPhone si Sir. Minsan na naman naka-iPhone. Tanawa. Yung ano ba yung nabisigo? Ay, blur na po, magtapo na po kay blur. Ano po, sa tubangan. Nagkuhan na po. Kamera, o sa likod. Ayaw lang yung kumpiyansa kung ano na yung cellphone dito sa inyo. Kaya basta niya o pag-interesan. Umagyaman ka sa matano, no? Bantayin lang dyan. Isulod lang yun. Mag-sling bag dyan ka. Asa ka na school, Sir? Sa integrated school Hey, ng Wali. hindi mo alam. Ano pa doon sa may tubing, sa makita? Hindi ka kabalo. Mga ano. Bantayan. Ang mga bata ba sa ulo, kabalo na sila kung iPhone, yung mga phone, yung mga Kabalo na sila. sa anak kuwan ka, ganyan sa laptop, yung mga inuwan. Pwede mo po ang mga kayo na. Ay, wala ko ginapapilin mo sa iyo, yung laptop. Alam, isipin ko na dami din. Basta Ano po yung LPA? Sa tunian, Oo, ayaw mo pagtulog, ayaw. Withdraw sa ka na nasa yung Gcash, madam. Wala naman po sila labayan. ano man.
Naman ko yung mga kuwan na manguha. Because daw sa 30 plus yung kwarta, 30 plus. Hindi ko na mo basta-basta ay kuwan kay dili kids. Oo. Oo. 43. Sunod ana, iPhone na po yung paliton. Kaya ni mo na, oy, ikaw pa. Kaya gani mo 500,000 na lupa. Wow! Klase sir. December 5, ani, iPhone na yung gamit, ani. Hala, yun. Sama mo bilangan niyo pa ma'am. So, yung mag-isip-isip siya, masayangan siya sa kwarta. Lakas maka-Italian. Ay, laman siya. Na kontrak-kontrak lagi sila doon sa kontrak-kontrak. Uy, pero sa Sarhay ha? Sa Sarhay. Dalatag kamote. Sa Sarhay ma'am, iba sa Sarhay. Walay balikan. Mas namin ang food dito sa Sarhay. Sabi nila, hindi ko alam. Pero yung room niya doon, Mas unsa. Mas sinot din. mas tinitiri. Siyempre eh. Pero ang view lang kay Wala man kayo maglupad-lupad na ipis. Wala ka ng kurtina lang na mag-ana-ana. Na magtungkuan. pero ilang food ma'am, what about ang food okay lang ang food nila sa Sarhay. Daw baligyan ko sir. May hangin. May baligya. Uy, dito Ano sa kung sa lang Sarhay. ilang ipang serve. Kanang inig mag-ano. May Espiritu Santo. Pero ilang kuan sa ilang mga food Dapat kuan ang ana, kauban. mas lamig dire. Manok. Always. Manok lagi daw. Manok lagi sa pareho to sa kauban ako nga mga PBA teacher. Ako, Ano daw sila og manok daw kaning wag na kuan sa sigig Kung mga manok. school heads ko Napurga. na meeting dito, basta nasa WhatsApp ko dito lang comment okay. Pero may internet ko dito. Ay na, internet pero Alay magparamdam dito. Pero pag NLC lagi, walay hangin ba? Puti. Kami na ba? Basta dito ta ma'am. Pila ka tao sa isa ka kwarto. Nagparamdam kaya mo. Pag pila ka tao sa isa ka kwarto. Tag-lima. Lima, mas may kay dagan-dagan. Kauban kasi sa kwarto sir. Dagdagan mo siya. Ako na para sa Ay, pwede na si Ma. Dili, si Ma ang dapit sa may bintana ang may kurtina. Basta malaki ako lang, hindi ko sabihin lalak, kaya kung laki to. Tama. Ako mo yung kabaw. Patay ko kung laki. Mingaw na puno kayo dito. Mingaw puno kayo. Tinuod, Kamunin-munin yung sa dito. Makahunahuna ka sa imong problema. dito na lang unta sa kung ano. Katong isa nga naagya po siya panoramic. Kung sige tawag ato Kung na. sabihin na. Oh, dito unta kay Mahal nice. kayo po dito. Dami lang food daw, nindot ang view pero mahal daw ang accommodation. Magdala na lang kag kuan ma'am, bawang ug luya. Hindi man tumatunong sa ato-atong room. Paano mo lang sabi? Wari ulit, kung asa ko lang. Wati, di ba hindi kaputong sige og ano, lahi ko putang nga room yung ginakando. Kalagyan ko na ko si Tero ngay tulog. Wala ulang buhat kaya sa akin. Tapos nakatulog. Kaslokan dan niyo. Oh. Ako
na yung bahala sa iyaha. Ikaw bala ka ha. But kung ano din ako lagi dito. Tapi starting mo lang. Kaya ka na nakita ako lang. Wala ko na nakita. Matulog na ka nito na balik tayo. Kuan? Paulay sa kabilang saan. Kaya makapulot ko. Ato mo pa. Hindi kayo mahabit ko sa kuan. Para mag-magin na lang sila sa kabilang. Mang Star Heights kasi go mang kay dito walay distribute Star Heights kay layo sa tao. Murag mo dyan ang call sa inyo kanina. Ito pa, o sa anxiety. Sa kindergarten na room, kanang walay tao pero sa kape. Dito? Dito sa school ba? School? Mumot sa kape. Kape. Kung na nagsige kape dito, hindi nyo makita. Ano guro, abi na ako lang matapansin. Tapos katong isa ko din ako nga ako teacher. Buntis pa po. Wala ko sa kumakahuyan nito ma'am no? Hindi ka kahuyan dito sa inyo, ma'am. Pero ikot sa ako. Ikot sa ako ang room kay Interior. ay daw katong dito kulang dito sa ako room na daw tatlong agilubong dito. Sa una tapos ibalhin lang. Dili, magkuan man ka din na, ma'am. Kay basik Tapos sa likod po sa akong room na dito ang balete. Pero wala man daw na sila sa baliti, nagapuyo, ma'am. Kung limpyo po kay dito parang ilang pasar tarang basta malimpyo po man na adto kay bata nga masaniban. May bata nga masaniban? Paano mo malaman nga masaniban siya? Magkagdag kirik-kirik. At kanang mura di patol. Alam ko kung kaya, nakala pa kung isa ka kapitse ba? Oy, kay ka, napaspura ka! Bakay ka! Basig na pasungan pod. Dami! Yun, batiboli mo dito dito. Sila dit mama school. Sa school. Domnaw, sa Lumasal. Sige. Dati nang kuan pa Masulod. Wala pa itong Avenue Dewe. Masulod, bukod ilang man. Kasi nang kanang napatay nga gilubong dito, hili kong kape. Na naikay nga nagakape siya. Yung kape ko dito? Oo. Ang siya nga panitib. Mas kape. Kape ka sa kape. Tapos, pag GS na mo, na-biotic ito nga ng make-up. Grabe smart ba? Tatlo man tayo. Okay, so we are down to our last session this day. So for session 9, the LRMDS process of evaluation and quality assurance tool. Let's give a round of applause once again to our education program supervisor, Ma'am Judith P. Alba. Good afternoon again. How are you? Spaghetti, masarap. Oh yes, masarap. Thank you mga tuon ng Greenleaf. Isa pa, pwede pa naman humirit. Pwede pa doon, di ba? Laga, pwede pa noon. Ang kami pa sobra. Kung sino na gusto magkaduha, pwede pa tayo. Okay, so when you're having your second play, listen to the last session of today's activity. We will have the understanding the QA process. So we have been informed about the do's and don'ts in the development. So this time, pasadahan naman natin ang QA process. So hindi natin napatagalin kasi alam ko naghihintay kayo sa distribution ng issue. Yay! So scope of the session, of course, we will be giving the definition of terms and the guide, the quality assurance, and the QA process. And I would like, of course, to
give credits to the one who prepared this material. This is from the BLR, from Mr. Eric Labret. Okay. The objective is, of course, we will discuss the QA process. And, of course, mag-experience naman tayo na mag-evaluate ng material. No, hopefully makaya. Just as sample lang, hindi naman lahat. No? We will be evaluating a supplementary learning resource. Now, let's proceed. Are you ready? Yes. Yes. So, eto. The next slide ni Sir Eric. Kaganda ng mundo. Mas malungo siguro yan. Nasaan ang mundo? Sa dapit hapon. Moderator. Dapit hapon sa mundo, pagkuha. Huwag malubog ng araw. Hindi rin madaling araw. O madaling araw or buntag. Ng sun ay Rising. kumbaga. Sige, kasi Neng, tingin batian? Ha? Patian man yan? Batian or angkot? Siguro nasa malungon. Malungo yung siguro. May nga nang nabundok sa Malungon. May ano naman Wala dala yung batian, ana? ma'am, no? Nandito naman yung dala nila, no? Alam mo, pimentado na siya. Lagi na post ni ano, ay na may din ni Saan naman ma-attend na sa pod? Nabrahan ng card na. Para uma? Attend na sa lagi na. So, ibig sabihin, ani, dali lata ni. So, ugma na ni. Madirada eh. Siguro para din kayo malaman. Ay, sigla lang. Kung sa mama. Day 3 na ni. Pa-attend na. Sure na ni ba? Pwede na balik. Kasi ugma mga early out mga 10 na early lunch. Bukod ng lutaan ni ba? Kaya alam mo, mauban, mamuli pa man ang uban. Una, sa'yo na lang. Ang topic na ni ugma is only ko alang May klase pa man pagka kinabukasan. Gani. Tanong ko muli pa ba yan? Katong yung mga sa to TVN, yung sa sinawas ng mga Day lang. Day 3 daw na. Hindi na po mag-isip. Uy, bakit? Nilong na ka, di ba? Wala sa oras. Nilong na ka ba? Balik, kasi may magpabuti mo yun. Ang gani, pwede ko pa rin. Panadan mo. Grabe. Pwede pa buto sa ano. Pwede kayo muna mag-interview mga Ilihan mo na napagmana. kanalaman din. Ilihan ko nun. Mo rin ang Canada. For inquiry. So, we're waiting for our let's start na naman. So, we'll start the time. So, ulit, we have, sabi ni Sir Pagod, we have text-based and Non-text-based. or non-print or printing. How about devices, tools? Kasali? Tools, Kasali ba sa devices. LR? Yeah, devices, equipment, and other media that related to K-12 curriculum. No? Yung tinatawag natin na mga materials na magiging supplementary ng ating teaching and learning process. Okay? So, ano-ano ang mga materials na alam natin? Yung ginagamit natin, we have activity sheets. Are you using activity sheets? Yes. Okay. Ano itong activity sheets? Is it consumable or not? Consumable. How about Braille learning resources? Braille sa ano na, sa mga SPED. Sa SPED na, gamit niya po na. Ano yun sa LR? No, yung mga manuscript for visually impaired learners. As we said a while ago na yung ating materials is inclusive. Pwede sa lahat at appropriate for the kind of learner that we will be filtering. We have also the learner's material. Can you still recall yung sinabi ni Sir Padon? What is LM? Na ato. This is a Deped prototype material, right? Kasi pag textbooks or
itong libro, hindi siya pwede ibang private. So para safe, si Deped, nagsabi niya, may learner's materials at may teacher's material. Si mama mo mo. Pero pareho Kuha na, sulod. balayan na mo. Okay, so how about manual? What can you say about manual? Manual is what? Ano nakalagay sa manual? May ano? Procedures, yes, instructions, di ba? So pag sinabi manual, nagpili procedure kay teacher yun, right? That would guide our teachers. Ay ito, narinig niyo na to, reader. Oh, meron din tayong tinatawag na reader. Hindi lang siya pang reading program. Reader could also be assisting material na Pinabot mo sa gobyerno, no? specific topic siya nakalagay. Reader parang manual kaya po siya pero kuhaan briefer, no? Reader, specific topic siya. And then, ito na nga, isang textbook. Okay? A learning resource that completely and sufficiently developed. So lahat, ang textbooks kompleto. No? Meron din siyang learning material. So these are all teaching resources, no? An educational resource, digital and non-digital, specifically the teacher's guide and teacher's manual. Okay. When we say QA, ano na naman to? QA. Quality assurance. Is it part of the LRMDS? Yes, it is one of the process para ma-ensure na quality ang materials. Who are the QA or the members of the QA? Sino sila? They are what? Evaluator, what should be the criterion or requirements to become a member of the QA? Dapat ano? Successful yan. Kasi later na students, dapat ang dapat mo. Ikaw ay pinili ng QA. Ano ka? You are? My specialization or expert on the content. Pinaka-importante yun. Kung kulang ka ng QA because you are expert. Halimbawa, ma-evaluate ka ng science. Hindi pa doon basta-basta po na makuha. Other, not adapt to the content. Paano ka maka-qualification? Especially if you are assigned to content. No, content evaluation. So what else? Kung expert ka, what else? Ano pa ang pwede? Sino pa ang mga pwede maging member ng QA? Maging member ng QA team. Aside as you are expert on the field. Content expert. What else? Who else? Okay, nag-undergo training. Pwede ba maging QA? Pag-member ka, pag-writer ka, then ikaw ay mag-QA. Pwede ba yun? Hindi. Dapat kung meron ka ng development team, ano na na-emphasize, development team na tayo yun. Ayun nagsusulat. Pag meron ng development team, hindi ka na pwede maging QA. Kasi dapat hindi ikaw ang sumulat, hindi na part of development. Ano to siya? Ano talaga? Rule talaga yun. Pero sometimes, nag-shortcut ka, kaya wala lang tao. Ginagawa ka rin QA, di ba? Pero, hindi sa field na iyong sinulat. It could be to other area. No? Ayun. And ano pa? Diri sa may pamikay. Kinamon si Briones. Ano pa? Kaya katong kabinet ni Briones si Eric. Aside from your, mas teacher kasi your expert. Ano pa? You must be language expert. Tama? Kasi teacher po, grammar. Hindi naman lahat ng expert ng Mabibing ka? Halimbawa, araling palipunan, expert ng language ng pagkakaiba, mga tanong, di ba? Kailangan na nakalimutan ko rin maging session ito yung sa orthography ang Pilipino. Kasi may mga bawal na rin ngayon at may mga bago na rin yung mga rules. Hindi masyado siguro sa English kasi walang nagbago lang masyado. Pero sa Pilipino, kasi ginagamit natin part language sa Pilipino, dapat napag-aralan din natin ang orthography yan. Na?
Pilipino. Sige. Asa So, no, yun pa. How about, may hosting? Unahan magaling siya. sa layout? Pwede ba din? Yes, kasi Kasi mo titignan gato sa ang una, ma'am. visuals. Kanang Pwede deliver ba may og cabinet. expert ka sa content. Expert ka sa grammar. Nagay mo Pero magkabinet. alam mo bang Nagay mo tingnan ang magkabinet color sa mister. harmony? Yung Kanang mga customize yun. pagbigay ng mga pictures, Nasukatan lang, tapos appropriate yung siya. trabaho. So, isa din yun sa mga criteria na kailangan natin maging part ng Kaya magpalay ka, dira ka madapat sa labor. So, and many more, no? Ang materials na mo ang labor, halos ng mga katuma. requirements natin para Isa maging ka part kape, ka na UAP, no? As one of the process ng LRMD, LRMDS. Okay. When you say manuscript, what it is? It refers to manuscript. It refers to a print educational materials subjected to quality assurance. Diba? So, halimbawa, kung gagawa tayo ng mga slide decks or presentations, dapat may mga manuscript siya or session guides na quality assured. No, sa NAIA, being part of the NAIA Learning Facilitator, kailangan kami, gagawin muna kami ng session guide, and then yung session guide, ipag-QA bago kami gagawa ng presentation or Ay, katulad ito, tulig ba niya, nangita mo yan. tanong. Halimbawa sa atin, Kung saan mo ang landscaping, gagawin abot ng pa learning dito sa package, kung meron siyang script, Oo. i-QA-anay na to ang script bago ka gagawa talaga ng final material, di ba? Halimbawa, gagawa ka ng PowerPoint sa iyong asset. Dapat yung lesson plan mo o yung session guide mo, dapat na-QA muna. Halimbawa, gagawa ka rin ng microlearning materials, MMLR, dapat yung storyboard mo, na-QA muna. Kasi kung gagawa ka ng video, then dito ka mag-edit, mas malitan yun. No? So kung gagawa ka ng mga videos, pagplanong gagawa ng mga presentations, mga interactive videos, pa-QA nyo muna yung script. Kasi may mga, ano pa siya, pwedeng maulit. Sayang naman kung inuna nyo yung inyong video sa kayong script na pa-edit. Kasi pag hindi conform sa standard ng inyong video, sayang ang effort. So pag gagawa tayo ng instructional materials, pa-QA nyo muna ang script ninyo. Okay po? Kasi sayang din. So manuscript yun. Content evaluation, it refers to the evaluation of course to the content, the print and non-print errors. Sige. Nagpadayin ako sa Bakit ka copy? Manatag ka na. 20. Mana mo ma'am sa ani? Mana mo? Okay, Mana sila dito? Oh, katong dila, oh. ito po ang tawag sa mga taong kakandak ng or form the QA team. So they are the evaluators and reviewers of our Deped localized learning resources. Okay po? So, anong tawag nga sa mga evaluators? Day 3 na na. LREs, the Learning Resource Evaluators. Si LREs, dumadaan po siya sa selection. Hindi po rin siya basta-basta na, oh, dali ikaw, LRE ka na, hindi po. Sometimes, 2 years ago, dumaan pa sila ng application sa document at ini-screen pa bago ka ma-qualify na maging evaluators. Sa ngayon, we are planning to do it so that we could have an accredited LRE. However, due to the scarcity of the people in the field, because we are also to consider that school head must be an LRE. It's not only because they are school head, but they have to know the job of evaluator. And sabi namin, hindi lang naman learning resource evaluator. Pag sinabi, hindi lang lagyan ng check and check by yamaan. Dapat pwede sa check. Talagang binusisi mong lesson plan. Diba? O kumusta yung school head? Nakita ba niya, nag-iuyong yung mga ito?
Nasa si Di ba? So, we are training them to become an evaluator not only on the materials that we develop, but also to the day-to-day operation of the school, especially in Mga nibilo kailan na niya. Nire-review talaga niya yun. Makuan. Diba kasi, Mama ni nung Carla. ako school head, Oh. hindi naman sa nagmamagaling, Sa pero diri wala. pag wala ako sa Uli sila opisina, Noel. Yan, hindi ako pinsan. makikita sa opisina. Some of you would testify that. Mas panasarap yan. Nandun po ako sa classroom. Habang Mas mali nagtuturo siya. si teacher, nandun po ako nagtatrabaho. Wala po ako sa opisina. Because while I'm doing my job, administrative work, I am also observing the teacher. And then tinitingnan ko din yung lesson plan niya, yun ba ang tinuturo, at yun ba nakikita ko. Mga na-istorya mo nang nawala, hindi ko pa na-school head. Kaya ako nag-hingo at medyo yun ano. That's what I do. That's what I did when I was a school head. I sit on a classroom to observe the teacher while teaching because that's my role, to provide technical assistance to the teacher. It's not to whatever mali, but it's to provide technical assistance and to look into how we will plan our material on how what we teach to our learners. Importante yun na narinisip ng bata yung quality teaching and quality learning. Okay po? Dapat ikuling nga weekly kanya sudlan. Panaw kaniya. Mga boring daw siya, mao nga maglingkod-lingkod daw siya sa kada klase. Tanan siya sa kada karo filming tanan. Naa sa una ata. Sige, kami na ayos. O kumusta kayo? Sino ba sa inyo naka-experience maging evaluator? Ha? Mga master teachers. O yan, may nakataas ng kamay. Usually, sino makasagot? Ano ang mga common errors ng ating mga writers? Yung nag-evaluate kayo, what are the common errors? So, kung hindi na rin nakapag-evaluate nung kayo ay sumulat, anong common error na nakita ninyo sa inyong mga gawa? Nakita ng evaluate Grade sa 8 kung kinder. grammar. Ayan. Maganda yun kasi naamin natin na kulang ako sa ganitong ano. Okay lang yun. Grammar. What else? Ha? Okay. Sagdangan naman na po ang kabalo man kung O, di ba? Mundin yun. Sige, what else? So, mahirap yun ano. Dapat ang activity na match talaga sa Katawa na lang ni. objectives, alignment, consistency. Ano pa po? Asa na to kung ano. Tara, Font, ako okay, layout. O, ano pa nang gamit natin? Kani imong pangalan. Dili, mga estudiyan ang mga Area estudyante na po na. okay. So, yun Nagdala-dala yung ko po hindi dapat siya. sometimes ang ating mga writers, pag gusto lang sa font kasi maganda sa mata, pero hindi na consider Magkatawa na gani si ko. kailangan ang Asa na to titingnan kung babae. natin ay ang bata. Maganda pa sa mata ng bata ang font natin, di ba? Kaya bago talaga yung mga Kanaw mo ng babae. Wala akong bae. Italis, Kanino mas napod niyo. may standard Anak ni Darlene. tayo ng font na Oh, gagamitin. Aganin ba na siya? Oh, Guys, ano, kailan kailan Muni akong panganay, grade 8. Ayan. Dito man ko sa kabila sa Thank kasulod you. dito sa kuha. Kaya katong si namayapang si Marilyn Ante Marlene. Lumos aganan Ito yung Ah, aganan. natin, definition Si Ante Marlene words. Nomos, aganan sa Ayan. iyang bana. So, yun ang mga common natin na mga nakikita when we evaluate materials. Layout, fonts, hindi align, ano pa, yung Dako kayo, grammar, no? sa ilang The mga content. classmates. Pero ang issue natin Kay Ma'am Jennifer. ay nasa competency. Pero there are still cases na nakikita rin kami sa exemplar. Tangkad na Kasi niya nga, ang sa mga ating nomos. lesson exemplar, hindi naman gawa ng taga-Deped. To be honest, yung iba, it is made by the private teachers in which sometimes may makikita kami na meron pa ginagamit. No? So ngayon, we try ourselves na ma-orient tayo. Ano ba ang tama para hindi sayang yung ating effort? Okay? So this time, we will have the guide in assuring content quality of our Deped developed learning resources. So what to look? Ito yung mga standards. Number 1, compliance with the learning competencies and accuracy
accuracy of the content. So, sa paggawa pa lang ng objective, dapat nakikita na yan ni evaluator. Pag ako po nag-evaluate, doon po ako una sa objective. Dahil pag hindi na po na-swap ang pag-unpack ng objective sa ating competency, talagang LS na siya. Balik ko talaga yan. Ako ay may apology sa mga writers pag sinabi kong revise. Totally revise. Talagang ganyan nakapablank mag-storya. I'm sorry to that because we want a quality material na ito ang mga standards na susundin natin. Competency, then unpacking. And then in the objective, dapat smart. Diba? Smart, ibig sabihin dapat measurable. Pag sinabing measurable, nakikita. Kaya nga, I always say, understanding is not measurable. Di mo man makita kung understand niya unless na-perform niya. Diba? Ayan, na-perform. So, naintindihan niya kasi na-perform niya. So, you choose from the Bloom's taxonomy yung mga verb na talagang nakikita. Na? Sa yon, isang tatandaan natin yon. Smart dapat siya. Measurable. Okay? And then, when you unpack, and yun yung nasabi naman ito ni Sir Ray, when you unpack, lead kayo sa competency. Hindi may ninyo. And there are cases na competency, no need to unpack. Clear na kasi siya, specific na siya, so no need to unpack. Pero may mga broad pa rin na mga competency na dapat natin himayin. Okay? Hanggang mag-lead tayo na maabot siya. Okay? Next, freshness of information. Ano ibig sabihin ito? Freshness of information. Updated. Very good. Updated. Halimbawa sa MAPE, kahapon kasi, nasa Cebu ako, may diskusyon si taga-Central Office, si Sir Samboy about MAPE. May bago po sa MAPE na mga rules, so dapat ninyong alamin yun. I will call na lang Sir Samboy about it. Meron siyang diniscuss about yung mga bago, like yung halimbawa pagtuturo ng music, ng dance, rhythm, energy, may bago po daw ngayon, no? Sana updated ang ating mga MAPE teachers about it. At saka halimbawa sa TLE din, may mga bago na rin ngayon, no? May mga bagong concepts, content, so kahit ito yung competency, pero how it will be taught, may mga new terms and new ways na rin, no? So let us update ourselves. So, freshness of information. Sa AP, talagang may mga pagbabagong mga information, right? Updated. Isa mathematics, may bago ba? Hindi naman nagbabago ang 1+1. Diba? Ang 4 fundamental operation, hindi yun nagbabago. Pero ano bang magbago kay mathematics? Strategies. Pwede, no? Ang PEMDAS karoon, hindi na PEMDAS. PEMDAS maghihapon, pero there will be other form, no? Ano pa? Ano pa mga sa science? May mga bago ba? Marami. Sige. Yung mga dapat updated ang ating information. Pag obsolete na ng mga information, huwag na nating isali sa ating material. Okay? And then, format, presentation, and organization. So, pag sinabing format, presentation, and organization, we will follow the design. Halimbawa, sa atong learning package, ito yung binigay. Ano yung una? Sinabi ni Sir Ray kahapon? 7 yun, 7. Learning competency, IOs, no? Dapat nakasunod-sunod. Pag maging mo inyong template, hindi ko na madawat. Dapat nag-follow ta sa standard. When we say standard, ito yung pina-follow ng lahat. No? Yan. Format. Halimbawa, yung sa layout niya, pagination, margin. Ila ang margin, no? May rules din tayo doon. Then, language. Say for example, I am teaching MAPE. Anong language ang gagamitin?
English. How about values education? Filipino. Ha? Dili Bisaya. Dili Bisaya, June, Wala of course, naging ay mother wala tongue. nang mother tongue. Wala namang mother tongue. It's two. Dalawa na lang. English and Filipino. May mga tanong pa na Anong ano na lang siya ka, L2, L3. Kapag ero na kami sa mga language sa balay. So, ang sagot doon, ano ba ang language na need ng subject na yan? Yun ang susulat natin. Okay? Nakalagay naman yan sa ating curriculum guide. Okay? How about social content? Have you understood kanina? Ang dami? Social content? Pwede ba sa inyong drawing puro babae? Hindi. O, Dapat may lalaki at saka babae para gender kailangan mix na. pantay ba? No? Pwede bang sabihin ang babae lang ang naghuhugas ng plato? Hindi. Oo, kasi pwede nang gawin ng lalaki. Yung mga gano'n, no? And then, yung mga, halimbawa, Greenleaf, pwede ko bang ilagay doon sa aking material? No, kasi branding na yun. Muhila ang uban. So, dapat, kung pwede lang, gawa na lang kayo ng sarili ninyong brand. Hindi rin pwede, ma'am, palitag Colgate. Hindi pwede. Branding siya, social content. No, branding, Colgate, pero hindi palit sa bata. Close up. O, painom ako ko. Awal yun, ano ha? Sige. Ano pa mga hindi pwede? Kanina, can you recall? Ano pa hindi pwede? Social content. Products, yes? Ano pa? Mention of? Yes, of course, no? Yung mga crime, mga elements ng bullying din, hindi rin niya pwede. Kaya gumawa kayo ng mga stories, bawal din yun. Ano pa? Halimbawa, culture, no? Mga culture. Stereotyping, yes, hindi pwede yun, no? Yun ang mga bawal. Sana nanood ninyo yun kanina dahil marami pa rin mga materials na may mga ganun na concerns. Talagang AKS, no? Okay. How about discovery concerns? Sino ang hindi pa nakaintindi paano mag-referencing? Siguro naman magpapasalamat tayo sa ating mga speakers kanina. May natutunan tayo how to do the proper referencing and citation. Very good. Kaya ako nakikinig ako kasi during our series of Bright Shot before, ang dami namin nakikita. Ako man din ha, akala ko pwede lang magkuha sa open source ng mga illustrations. Hindi pala. Kahit free siya, may kailangan basahin mo muna yung kanyang term of use or terms of use. No? Halimbawa YouTube, sabi mo pwede mag-good ma'am, tapos educational purpose. Kaya lang, nandoon pala sa TOU niya o term of use niya na hindi siya pwede gamitin, hindi siya pwede i-reformat. Okay? So that's the copyright concerns. So this is the 8th guide point post in assuring content quality, integrity, and consistency. The integrity of the document, the organization, consistency, in a sense na halimbawa, kung dari sa taas, mag-layout lang ako. First page, ang margin niya is 111. No? 1111. Pag second page niya, dapat 111 yapon. Tama ang layouting niya. Consistency. Ano pa? Ano pa ang pwede example nito? Dapat consistent ka. Ito, pictures, stories. Halimbawa sa picture ng isang story, is babae. Story ha, si Mara. Kaya yung itsura naka-green siya, yung t-shirt naka-green. Pagkabot sa second page, naka-red na siya. Dapat yun gahapon. So hindi na consistent. Siya mabag-ubag po. Diba? Dapat kung you are referring to a person isa, listening yan. Unless masabi ka na nag-t-shirt. Diba? Makikita ko yan. Makikita yan. And then organization, accuracy and recency, appropriateness, especially sa ato ang grade 4, dapat appropriate. Then appropriate sa grade 7. Mag-develop na na-appropriate siya sa grade 4 or sa grade 7.
Then, sensitivity. Comprehensiveness, clear ang instruction. Do not use jargon words, di ba? No, yung ikaw may yung kasagot. May mga words tayo, recent na mga ginagamit. You consider na hindi naman po kayo lang yung gagamit sa material. Lahat po, you consider na marami, general po ang gagamit ng LR natin, hindi lang ikaw. Kaya dapat yung mga instructions mo klaro. Okay? The balance, readability, and the presentation. So these are assuring content quality. In terms of integrity and consistency, dapat align sa curriculum. In terms of organization, ito ba ay logically arranged, easy to difficult? Hindi naman tayo natutunan na difficult agad, right? Dapat from easy to difficult. Chronologically arranged, kailangan prerequisite. Next, smooth flow of ideas. Does the material contain advanced organizer, summary, evaluation, and other features? Okay, no? Do the features of the material show agreement and harmony? Nung sa journalism kami, gumawa kami ng material, si writer, meron siyang ginawang material sa reading pala, reading. Meron siyang mga reading materials or mga text. And then, okay na, kay LRE okay na. Pero nung na-pilot test namin, sabi ng bata, Ma'am, sana ko sasagot nito kasi hindi ko nakita dito sa example yung mga linya-linya kasi reading, illustration, reading ang OPS magamit. Hindi pareha ang example niya sa yung discussion pag-abot sa assessment. Parang may missing na mga lines, mga box. So hinanap yun ang ating mga bata. So it's better talaga na material nato, ma-pilot test muna bago natin siya i-final. Kasi ang ganda po pag na-pilot test siya. Kasi akala natin, tayo sa atong lens, okay na. Okay na kay evaluator, okay na sa amin. Pero pagkabot kay bata, doon talaga natin ma-appreciate yung kagandahan ng material. Ang dami pa namin inulit. No, when we do the pilot testing of our reading and journalism. Kasi wala sa lens, meron pang isa sa journalism, sabi ng bata, nahirapan ka, may tatlong article. Tapos, question, then may mga sagot siya, no? Pinasulat siya ng discussion on the story, tatlong story. And then, nung tinanong ko siya, ano yung challenge sa iyo, ma'am? Yung langga, sabi niya na, ma'am, nahirapan ako kasi tatlong essay ang pinapagawa sa amin with this limited time. Okay, yun na ang sinabi ng bata. Noon, timely, kasama ko si writer. Timely lang talaga, kasama ko si writer. Sabi ko, ano pala ang gusto mong mangyari sa material? Ang gusto mangyari ni writer, pipili lang ng isa out of 3 ang bata to give the answer. Yun, sa tatlong essay, at tatlong story scenario, isang essay lang ang gawa niya, isang news report lang. Pero wala din na klaro dito sa iyang instruction. So we consider yung time element na hindi niya kaya with 1 hour yung tatlong story. Then, pag-explain ni writer, dapat lang kasi ma'am isa lang. So, hindi na klaro sa instruction. So, di ba? Mas maganda talaga pag na-pilot test mo kasi nakikita mo pa kung ano ang kakulangan ng material. Okay? So, pilot testing is part of evaluating our learning business. Ako po, to tell you frankly, pag may mga presentations ako or mga link na pinibigay, I am trying my best na i-test ko muna. Diba, sabihin ko, okay Ma'am Orchid, pwede bang sagutin mo muna itong link na ito if this is okay na ba? Wala ba akong nakaligtaan? Kasi when I will be floating them to the field, hindi, direction na yan sila mag-answer. No? So, lahat ng aking mga ginagawa, ginapatest ko anay na sa mga friends, sa mga kilala, bago ko siya i-float sa lahat. So, one way of giving or pilot testing. If ever you will be doing material, maybe in your own, pwede mo namang itapatest muna
at least ma-test mo, ma-valid yung validity ng soundness ng ating learning resource. If this will be appropriate to your reader and it is clear ba, okay? So do the features of the material show agreement and harmony. So ito sa organization. In terms of accuracy and recency, content, accurate ba? Yung illustration, yung exercises. Because maybe there will be times na ito yung story, iba naman ang image. No? Yeah, meron akong Deped multimedia prototype na review sa CO. Talagang mahilig ka ang transition. Ang story or ang material is about pagtatanim. O, di ba? Kung sa'yo malink mo sa pagtatanim, so marami yan sa TLE yun. And then, dahil mahilig tayo sa mga transitions na magawas doon sa ato ang mga video, it's flower. O, flower nga siya, pagtatanim. Pero, hindi naman pinag-aaralan doon ng flower. Katulad yung pag ang transition mo gawas dayon siya kasi the story na video. Then, ang content is about pagtatanim. So, hindi na siya accurate, no? Hindi na yung transition, kahit transition siya, dapat relate pa rin siya sa content. Okay? So, talagang pinatanggal namin yung lalabas yung gumamela yata yun. And then, babalik na naman sa pagtatanim. Ayun. No? So, tinitingnan yan. Pinaposisi po yun. The accurateness. And then, eto, conceptual error, factual errors, grammar, statement, dapat po wala po. Dapat free of these errors tayo. Lalo-lalo na sa computation. No? Yan. Wala na rin, pero part na siya, computation, conceptual error. Dapat totoo. When we evaluate, di ba sabi natin, ang ato ang source is SLM. No, mostly, may mga writer tayo na ang reference ay SLM. Think of that SLM, who wrote that one? Are you sure na pag-evaluate ng SLM na yan, free na siya sa concept, sa error ng concept or grammar? Pwede hindi pa. So when I do evaluation, I have to go back to the original author. That's why I ensure I let Sir Ian to instruct to you or to teach you on the proper citation and referencing. Diba sometimes link lang ang ginabutang? Link, sometimes butang dito www.canva.com. Pag-check na ako sa Canva, hindi mo ang picture. Or di kaya nag-expire na ang link. So talagang dapat balikan ninyo yung original. Say for example, SLM, sino ang author? Kailan na-publish? Balikan ninyo talaga ang original idea or concept. Okay, conflicting statement, errors in visuals. Next, examples provided realistic up to date. Content material appropriate to local situations, ability of the learner. Ayan. If there would be time na ito, siyempre ngayon pa lang, binibigyan na namin kayo ng assignment, basahin na ninyo ito yung mga competency, lalo para maiwas tayo sa copyright issues. Pwede naman kayo mag-picture original, no? At yun ang gagamitin ninyo na mga pictures, na mga drawings, original if possible. Okay? Then appropriate to local situation. Halimbawa, ang pinag-uusapan is yung mga malalamig na lugar. Saan kaya ang pwede picturean? Ha? Dito ba sa pagkakas ng mga bundok? Halimbawa lang naman, ano? O pwede man dito sa Talbasa, diba? Kaya pag matuuntong dako, o pwede dito ay malalamig. O mga sample lang naman. Dapat appropriate din, no? The learners' activities are engaging. Okay, interesting. Varied. Yan. Attainable. Materials easily available. Practical, challenging, stimulating. Yung mga test naman, properly constructed. No, siguro magagalit sa inyo si Mr. Tagala pag hindi na maganda pagka-construct ng assessment. Hindi na magagalit, pero talaga may mga siya, sa may writer kami, kabalmaan.
magkamali, I tell you, okay lang magkamali kasi natututo tayo. Pero, we have to ensure that our tests are properly constructed and useful in evaluating, congruent with the objectives. Example, objective is, halimbawa, discuss the guidelines of QA process. Ano kaya ang assessment na gagawin ko? Kung ang aking objective is discuss the QA process, ano kaya ang activities? Evaluation. Ha? Gagawa ko ng material. Ang objective ko is discuss the QA process. Anong objective ko? Anong activity ko? Essay? Pwede? No? Oo, ipapadiscuss ko sa inyo ang QA process. Pwede ganon. O, halimbawa, sinabi ninyo sa objective, identify the 4 process of NRMDS. O, pag-identify, ano kayang activities pwede? Ha? Labeling? Ano pa? Matching type? O, sige. Na? So, match ha kung ano ang objective. Balikan mo talaga ang objective lagi. Competency. Then, titignan nyo rin yung performance standard. Performance standard, lalo-lalo na kay Matatag, dapat ma-achieve natin ang performance standard. Then, objective to competency, motivation to competency, natural, discussion to competency, hanggang evaluation. No? Balik, always go back. Okay? Dapat congruent na lahat. Next. Sensitivity, acceptable to all, ito na, acceptable to all significant group. Mindful of cultural biases, ayan. Balanced treatment, ayan. Ito yung diniscuss kanina, social content. Mindful of ageism, disability, ayan. Religion, mga controversial issues, dapat, ayan. Comprehensiveness, dapat adequately covered. Concepts explained clearly so that we avoid misconceptions. Content sufficient to attain the objective. Balance. O, yun na, no? Balance tayo ng male and female. Balance din na dapat may cognitive, may affective, and may psychomotor ang mga activities. No? Ayan. Balance din, pag sinabi natin lugar, dapat may urban, may rural, may upland, may lowland. Sige. Readability, clear, concise, procedure, easy to follow, language, appropriate to the grade level, format, no? Ayan. Design, attractive. Yung design, appropriate sa bata, hindi appropriate sa inyo. O, mahilig ako sa green, dapat puro green ako ang text. Hindi ko na pwede. No? You consider your learners. Example, sa classroom, kakortina pa mo, uguan. Ang kortina, di ba? Isa yun sa mga aspect na kino-consider. Ano lang to siya, side, discussion. Kortina sa classroom. Kanino dapat ang i-consider mo? Kinder ay mong bata, kung saan dapat na kortina na if ever na maglalagay tayo. O, pang bata, pang kinder, na? Dili pa, lola. Kaya di ba, mga lola ka may plane, ilagyan na ng mga flower. Oo, talking by experience. Print size and font size. O, sige. Material handy for daily use. Okay, process. Ito, medyo mahaba. Ito yung mga process niya. Simula tayo sa organization of QA teams. No? After this training, ang QA team na naman ang ating i-organize. So, we will also, we will identify the content evaluator, the language of evaluator, the layout, no? Yung mga QA teams, and then, magkakaroon na ng content evaluation, beta version, ibig sabihin yung first version pa. And then, meet ba siya sa standard, yung mga sinabi natin kanina? If yes, proceed tayo sa review or revise, no? Okay, pag no, balik yon, no? Balik. Then, pag okay na, na-meet na ang standard sa
At ang QA tool, mag-field evaluation na tayo. Then meet ba lahat sa standard? That's the time that we will have the specialty clearance or sign off. Pag sign off na talaga na kung hindi man perfect, less na ang error. No? Dapat talaga walang error. And then the output is quality assured and sign off, LRs with. Yung binanggit ko kanina mga specialty clearance. Pag natanggap nyo na ang new specialty clearance, medyo ay salamat, nadawat akong package. Wow. Siguro ang i-file ko na lang yun ang aking certificate of authorship. Ilan naka-points kung mag-apply ka master teacher? May puntos kayo sa authorship, may puntos pa kayo sa innovation, malaki-laki na yan, ano? No? 20? Perfect na ka dito sa innovation, perfect pa ka sa authorship, murag 1 article, 1 point, murag naman ko na, yung pinaka-material yung nabihin mo. Daghan. So maraming points din yun. Okay? So yun. Kaya na maabot ni sa sign off na lahat ng gagawin natin makaabot sa sign off. Sige. Ito na yung organization. Nabanggit ko na yan. Go. Laban tayo doon. Organization. Mag-create ng team. Yan. Content evaluation. Iba kasi ang evaluation sa content, iba rin sa language, iba rin sa layout. Okay? Yan. And then, sa evaluation, hindi lang po isang tao ang mag-evaluate ng material. Meron tayong tinatawag na individual and team evaluation. Say for example, ako mag-evaluate ng content, si Sir Ariel, mag-evaluate din siya ng content, the same material. After that, mag-uusap kami, team evaluation, okay na ba itong material? Pero hindi ko yung averaging. Dapat we confirm kung okay ba ni, pwede niya sabihin, Dr. Carl, maganda sa'yo, talagang hindi ito maganda. So mag-a-agree pa rin. No? Kasi sometimes, ang inisip natin, okay, hindi okay sa kanya, tatlo kayo, hindi okay sa dalawa, then isa lang nag-okay, go na. Hindi pa rin, dapat mag-a-arrive at a consensus na okay itong material na ito, aprobado ito, less na ang error nito. Okay, no? Sa team evaluation yan. And then, may TOR tayo, may guide naman tayo. Okay, ayan. Subject to field, if the LR meet the standard, subject to field validation. Yung nakwento ko sa inyo na pilot testing or field validation. Then, i-review. Yan. The safety team shall perform and review the revised LR. Then, pag na-integrate na ninyo yung inyong mga comments, babalik yan kay QA. Titingnan kung na-integrate ba ang aming mga recommendations and suggestions. Kasi ako ba, may magtungungan nyo sila sa ilang pagalingon, mas no na guys, evaluator, ma'am, ganun pa yung na. Ma'am, yung evaluator man ba, yung aning ma'am, hindi man ma'am, di ba? Magtungon kita sa evaluator. Di ba, kasi iba maganda ma'am, oo, magod di ma'am, oo. Iba kasi ang lens nila sa atin, mas makikita naman kasi may tumitingin sa ating gawa, di ba? Sige. Validation, field validation. Feedback, may final. May template din tayo, may tool din tayo doing the field evaluation or field validation. Yan. Finalize, feedback, accurately implemented. So, titingnan kung na-implement ba. Issuance of specialty clearance. Pag na okay na ni evaluator, magre-recommend na sila. Go na yan, ma'am. Pag sinabi ng mga supervisors, ma'am, hihiramin ang last. O sige, sabi ko, Ma'am Dos, hindi muna natin bayaran ang ating learning activity sheets. Baka may mga mali pa. O, pero sinabi ng mga supervisors, go na yan, ma'am. Pwede nang ipahiram. O, sige, dahil kayo ang evaluators, go na. I do abide with your recommendations. Kaya pinahiram na ang last kasi gumaw na ang mga supervisor. Okay, specialty clearance. Ayan, specialty clearance can now be reproduced and
Pag naka-issue na tayo ng specialty clearance, it is an indication that our material can now be reproduced or published in the portal. Pag walang specialty clearance, hindi siya dapat mapublish sa portal. Kaya yung portal natin sa LMS, dalawang bagay yun. Yung isa, pwedeng ma-access ng lahat. Yung isa, para sa atin lang. No? Kasi naman yung LMS na sinasabi ko, tayo naman manual enrollment ang ginagawa natin. No? Manual enrollment, kami po mag-i-enroll ng mga gagamit. Hindi po siya pwede na dahil taga-Deped ka, dahil katabi tayo ng school, pwede nang gamitin. Dapat i-enroll ko kayo. May mga nagsabi, ma'am, i-ano na lang yung kami na mag-enroll sa sarili namin, hindi po. Because I want to sure that the materials that we are using or made shall be used only for sarangani. Kasi delikado pag ginamit ng iba. Lalong-lalo na kung hindi tayo sure or hindi siya na talagang nabusisi. No? Kasi we are open to criticism. Mahirap din yun. No? At saka baka ma-issue sa copyright. Kaya ini-issue natin ngayon, na starting this time, this matatag, dapat dumaan talaga sa process ang lahat ng DDLRs natin. Deped, develop learning resource. Nasa nagan. Okay, so let's end the presentation of Sir Eric Labre. He said, quality is never an accident. It is always the result of high intention, sincere effort, intelligent direction, skillful execution, presence, the wise choice of any alternatives. I will just give you a browse lang, quick lang na presentation of the tool para makita nyo ano ang tool na sinasabi niyo. Sige. Okay lang? Ito po yung ating tool. Isang sample lang, maraming tool tayong ginagamit. Sample ko lang itong tool na ito. Sana makita. Ayan. Ito yung ginamit namin nung nag-develop tayo ng lesson script sa National Reading Program at ang National Mathematics Program at Catch Up Fridays. Gumawa po kasi tayo ng lesson script na abot na sa inyo. Kung every Friday na gamiton. Okay, wala pa. Ano sa daw next year? Gumawa tayo nun. So, ito yung ating tool na ginamit. So, factor 1, alignment with target competency. No, yung script ba yun, nagko-contain ng target competencies na tawalan pa? Smart ba? So, evident and non-evident. Pag may error, talaga nagko-comment tayo. Factor 2 is about instructional design and organization. Nag-follow ba siya sa template? Nandoon ba yung activating prior knowledge, purpose, invention, reading the big ideas, developing understanding, yan, deepening, generalization, abstraction. Parts yan ng ating lesson script. Nandoon ba yun? Pag missing, balik. Na? Then, yung developmentally appropriate ba siya sa grade level? Clearly ba siya? Sufficient ba ang explanation? Kasi ang lesson script is a material to be used by teachers. Hindi siya ng bata. Pero, may mga instructions talaga na the teacher will do the klaro ang instruction. So, nandoon ba yun? Logically develop and organize, contains essential design elements, the script uses various motivational strategy, meron ba? May teacher's notes ba? Yan, yung mga activity ba na pinapagawa is ma-hook ba ang interest natin and ng mga kabataan? Okay, and then next. Ang activity ba ay hindi lang isa, marami ba? Okay. May nakasulat ba na performance task? Differentiated instruction ba? Articulates the development of the 21st century skills and higher order cognition. Engaging ba siya? Recognize and help develop the learner's cultural identity. So yun, marami, no? Factor 3 is about instructional quality and text and visuals. So, clear ba? Up to date, di ba? Binanggit natin. Free from social content violation,
free from factual and conceptual error, free from grammatical errors, aligned ba siya sa Islamic values, beliefs, and attributes? Pagdating naman ng factor 4, assessment na naman ang titingnan. Sufficient ba? No? Natatrack ba ang progress and mastery of the target competencies? Varied ba ang questions? Okay? Have clear demonstrated example, rubrics, meron ba? No? Kasi part yan ang ating gagawin. Dapat ang material natin na ay rubrics. Ano pa? Readability. Yan. Help generate information. Readability. Ang kanyang level of experience, vocabulary, structure, paragraph structure, kung right flash ba siya o justified, kasama yun sa pag-evaluate. The all instructions start with the imperative-based form of the words. Ito, referencing, part of our tool. Simos ba ang gamit? Nandun ba ang title ng word, name of author, ang publication details niya? Okay? How about citations? Nandoon ba din siya? As much as possible, text and visuals are public domain or copyright free. If otherwise, meron ba kayong permiso from the author? Ma'am, naaman, ma'am, nag-text sa nanay man ni. Hindi po pwede yung nag-text sa nanay mo. Dapat you secure document na you are allowed by the author. Ha? Klaro to? Reference are properly cited. Okay, these are example of the tool. Okay, that's it. So, pagod na ba ang lahat? Yes, go. Yes na. Ayan. May tanong? Wala? Kaya mag-evaluate? Kaya? Sige, isa lang. Alas 4 pa naman. I will be 15 minutes. I have here another tool. This is content evaluation tool for learning area references. Can you please get dalawa siguro per subject? Please per table can be distribute. And then try to browse lang naman ng ating tool. Titingnan ninyo para mas aware kayo ano nga ba yung mga hinahanap namin. Please makilagay sa other tables. Makita ninyo, mas natuwa ninyo ng ating tool. Just to have some appreciation of the evaluation tool. Dalawa per learning area kung kasya, i-share lang, no? I-discuss para ma-aware kayo na ito pala yung hahanapin sa amin when we write material, yung ating learning package. Sige. Hindi naman ninyo pipilapan yan, titingnan nyo lang, you just appreciate it, titingnan nyo. Kung may mga tanong kayo na hindi klaro, pwede naman kayong magtanong. Sige po. Sige, titignan nyo lang. You just check on the tool. Isa lang yan sa maraming tool, ha? Learning area references. Ibig sabihin sa learning area reference, like ating last. No? SLM. Picture na lang sa iPhone kay Paraguay. May tool din tayo para sa mga textbooks. May tool din tayo para sa mga Sige, videos. ma'am, picture ma'am. Patanaw na mo din, ma'am. No, maraming tool. Depende sa material na i-develop. Okay? Sige, nakaabot na sa Sabi itong iPhone, ma'am ba? Ganun siya, ganun. Evident at not evident lang naman ang titingnan natin. Sample lang yan. Picturean ninyo, send sa others para meron kayong clue on what are the things na hahanapin natin sa inyong mga material. Okay? Sige. Kita na? At least, nung na-picturean nyo, mamaya titingnan, magmuni-muni tayo sa inyong mga kwarto,
Ito pala mga dapat na nandoon at hindi dapat sa ating material. Okay. Hopefully, sana binigyan pa kayo ng material. Gusto ko sana mag-browse kayo sa ating mga exemplar. Kaya lang nakikita ko punong-puno na ang buong araw na to. Tama ba ako? Wow, ang lakas! O, sensitive naman tayo. Ha? Si JP, sige. Okay lang yun. Oo. Oh, you see, klaro kayo. Diba? May question kayo sa tool na binigay ko, that's for LAR. Pag nakakita kayo ng mga storybooks, pwede yan. No? Yan ang gagamitin natin. Pag meron kayong mga material sa inyong mga libraries, pwede ninyo gamitin yan na evaluation. No? Okay? Questions? May tanong sa discussion about quality assurance? Actually, marami pa talaga, pero I know, pagod na rin tayo. Ning isat na no mga ano ada to yung kwarto. Tulog na. Katog yung lecture ni Sige, Sir makita ko lang, Kagalina. browse ko lang to ha. Ito yung sa ating SLMs. Yung sinabi ko pala kanina, nakalimutan ko. Yung ating material and textbooks, SLMs, ano ang matawag, may logo, may title, Sorry, Rabun, cover. Dapat yung nakasulat na violate, ano yung pinabibili, yung back cover, ng management fee. Ito yung color na sinabi ko kanina umaga. Pag kayo ay grade 4, anong kulay ang grade 4? Ang grade 7, ma'am, anong kulay? Ha? Ay red, ay orange. Ito ay grade 4. Yan ang kulay natin. Pag gagawa tayo ng illustrations, lalo-lalo na sa identifier, ang grade 4 Kanina ilang yan. mo na checker, ma'am. Ang color natin, Check nila kung mag-yes ang ka. colors natin, tandaan natin. Dili, yes at ang GC. Color, Presente, ma'am. English kayo, Picture light niya. blue, o Filipino dark blue, science, math, yung mga identifier natin, no? Yan ang mga kulay natin. Yan. Ginagamit ko sa ating SLMs. Okay? Physical elements, power craft, copyright, meron din ano? Yan, dito sinusulat yung mga pangalan natin. Yan, body text. Sa SLM ito ha, SLM. Format, sa SLM to. May mga icons, napag-uusapan na natin yung mga icons na gagawin natin sa ating packaging. All contents must be set margin tayo 1 by 1. Magagawa tayo ng material, ito yung kanyang, ito yung standard LR. No, A4. Okay, gumamit ng ibang material, bond paper. A4 din na siya. Okay, ano pa? Align, indented. Pag mag-iwan mo exam, quiz, ito, no? Yung number 1, yung indention. Send lang ganyan sa GCB. Yan ang mga body matter na Magutol, maguhito ka ng mga ulo ba? yan. Meron tayong tinatawag na recto, verso. Yan. Sige, Ang ma'am. pagination. Sa gitna, ang page. Ang margin niya. Yan. Next. Eto, pag grade 4, Bookman, Old Style. Grade 4 and grade 7, we will use the Bookman, Old Style. Oo, tandaan nyo to. Ang body text niya is 14 and 11 point. Ang heads, 18 point. Ang subheads, 40. Justify the alignment. Line spacing, 1 to 115. Na? Sige. Yan ang typography. Recommendations. Sample lang naman to sa ating ayan po. So, yun ang mga standards ni LR sa paggawa po ng material. Okay? Ayan. Maraming salamat po at hindi kayo nagtanong dahil dyan. Mag-i-end na po ako. Maraming salamat. Good afternoon everyone. Reminders lang sa ating bukas guys. Bukas, sino ang in charge ng MOL? Science. By the way, tingin po tayo bukas, mag-breakout po tayo dahil hindi na available ang pandan. One will be pavilion.
At ang isa, I think cilantro, mag-announce lang kami through our EDS kung saan tayo, or you just ask our staff. And